Hi guys na. Hi guys. Good morning guys. No, I'm going to the theater. Ha? Ano yan? Slipper, slipper. Hi, sleeper. Sila yan, sila yan. Dance na. Dance na. Ganda. Yung talaga sa Koreano ah. Koreano! Manok, ito Koreano. Sino mag-birthday? Tanong mo si Kuya Sky. Birthday. Whose birthday today, Sky? No, I'm going. What is it? It's your birthday? Sky? Birthday. Birthday? Kaninong birthday? Sa'yo? Don't touch it because it's that heated. That's hot. It's hot. Where are you going? No, don't usok-usok here. Ay na anak, alis. Ano yan, Mai? Pansit. Pansit. Ikaw, Ben? Chill. Baba ka na lang. 3 kilo nga pansit ah. Spaghetti. Wala pang sauce. Ano, Mai, boss? Next, ano, Mai? English. Naka-English ang pakan tayo, papiling program dati. Ubing tayo ti Arubayan dito sa kapitbahay natin. Okay ka lang? May mga handa po tayo yan. Pansit, tapos spaghetti. Tapos may kwan din tayo, may supas kay English. Tapos may ice cream. Oh. Hingi sa sunyok. Nyok, dali nyok. Ice cream mo. Oo, ang tubig nyo. Ay, tanong. Aglog-log. Kay English, agururi tayo ito mga kwa sumampot nga mga bubig. Ang tito, Adadan? Awan day jay? Bakit? Kaya? Hindi ka na naman na. Ah? Ito kanya ko bilang. Dagi yung bubig, hindi lang naman anay. Ano na galing yun, Mai? Lator. Nakigtutak pa yun. Ano nangyari na yun? Nyaw di kamerada. Steady makikita. Tiruba dito yun. Mga nagsubli kayo tadap ice cream. 1. Yung mati yung may boss. Mati yung may boss. Ako ang kagaw awit. Why? Ice cream, masarap yung ice cream natin. It's very delicious. Yung kani. Wala na pa din king. Salamat gayam apo kini sir. Tatalami lang nga naala ate ko ha. Ngayon mi lang nakuha yung sweldo ko ka English kasi yung sweldo ng YouTuber. Late po siya ng bali kulang-kulang 2 buwan. Ganun yung pagsweldo ng YouTube. Tapos yung pumasok na revenue sa amin, bali 144 ka English na pumasok sa revenue po namin. Ganun po yung kwan, malaki yung kaltas ni YouTube. Bali 30% yung kaltas niya. Bakit na? Ganun. Oh. Kaya sa kwan ka English sa susunod po kung may kwan po kayo, sayang po kasi malaki yung kaltas. Dapat direct to Palawan. Direct to Bank to bank na lang po. Malaki kasi yung kaltas. Si Tito oh. Oh. Now we're going
Worth going to. Don't touch them because that is very heater. That's very hot. Hot. Very hot. Cold spray. Banlog na gaya duwa nga kwa tayo ka English. News tayo. Nagdadakil titid itiling itda. Orkas ka sa ano nagtapo. Orkas sa ano pudot na litan. Ang anusan milatan. Dati mo kung kunada, Mrs. Black and White. Ajay, black ajay. Ate medyo na po daw. Wow, babay ko. Is black What are lady. you speaking? You see Where's black Black lady? Lady? We Don't tell me. Don't tell me I am a black Tida na lady. po, tida na po, dagiti nagtutulpon, nakangkaanak ako. I lazy. I lazy. Hi, salamat po sa nag-sponsor. Ato, ito isa runok lang natin ko ayo ha. Oh. Mahawakan mo? Punta doon. Sa lamisa. Nanay na, itin mo ka nulula. Itin mo ka nulula. Nanay. Matayin na dati yun. Doon sa lamisa. Nanay, tita. Taga kayo, dagiti ubing ako ka nagpudaw da. Kasi nga talaga ti probinsya mi po. Hanggang taktakan. Nasa lahi yan. Non nyok, ikaw mo. Non sa non mo tayo. Adingon nyo ko. Nyok, oh, nyok. Sa adingon nyo. Hawakan mo? Wala pang bini. Oh. Iska. Wow, thank you. Bigay kay nanay, bigay kay nanay. Nanay, bibi ha. Cloud. Doon kayo magkain, doon kayo sa kwan. Doon. Hoy, kain na doon. Magaling. Hindi na magbigay. Oh, tubi palo ang ano super. Magkain. Kung maubos nyo ito, may ice cream. May ice cream kayo. Next Okay, may ice cream kayo. Ay, mamaya. Ay, yung supas. Mamaya na lang yung supas. Mga kapain. TikTok ano niya, mag-isa lang. Ay, natibigin na rin sa. Yan. Oh, Jill, oh. Dilo. Doon kayo magkain, oh. Doon kayo Pwede magkain. na eh. Kunin mo doon, kainin mo doon. Ha? Kaya ko na eh. Sakpay pagig naman na to. Supas. Nakapahanin. Ate, kuwada dito yun. Nag-ubing na dito. Agin ang ubing agad ito yan. Nag-ubing. Mga dapat ka kaya ate ubeng awan lakam na. Adapan. Baka dapat ka na. Next ta, dapat sa bright store. Mamaya lang yan mainit. Madik ka mo, madik ka mo. Supa sa tika na. Oh, mainit ito, ha? Kunot, kunot. Igarap, itulog mo siya. Doon na lang. Balik. Mainit. Wala mo ko. Ay, nagiti ko, ha? Hoy! Ito senyor, senyor, right, senyor. Ah, senyor. Hoy, kutsara na eh. Senior citizen! Hoy, pila na. Pada kayo si senyor. Pada kayong tubo na nga doon. Agin mama di dapat ya. Nag-sponsor ng mga pagkain po. Salamat po sa nag-sponsor. Ay, ante, dapat tikwa dyan, tin. Kung dyan. Ay, pansit. Ah, Inunan nyo pa ito supas ko. Yaw ko muna di ba kag spaghetti bakit? Supas lang na, kanya ako. Salamat sa pagkain. Ay, pagkain. Oo, saan eh? Sa? Ilang pisa? Ay. Sa? Ate, saan eh? Ating lang na naman. Yun, bubag yun. Natin kung senior citizen, priority. Pierre, Anak, Sige, Sam. awa So, ka. pa, kung sarap ito niya, ate lang ano Supas sa. Ang, kaman sopas ni dawatan. ano kaya man? Ah, Ay, ada ko tsara natan. ay dito na sa lang. Okay. Sopas kanya, tata kanya ako. Supas din. Nanggalak ako tsara mo dyan? Ate, ni ko tsara. gusto mo ito? Oh, supas na oh. Sabaong pa. Sa, ikaw ko supas sa nila.
Kumita kayo ganyan. Pasalamat kayo sa Grabe si Kurote oh. Nay, tupas daw. Ata. Supas? Excuse man pong. Oh. Excuse pong. Manpas man na apoy, ti pinagwawaras iti supas kas kada pansiton. Ay kwa manan, ice cream manan. Kita ang tapo to, didang nga kwa, pumuroti matada kinabusbusugan. Ay, saan na yung isa mo? Dali lang. Portakon. Hello. Pagbuduan niya, mikin is kaya. Inatopik kita. Naman lang may boss. Anak ano? Dali na oh. Ni Aaron. Ay. Kay, yummy, yummy. Oh, yummy. Kay. Bong ka na. Diba na ka? Mga ka-viewer. Ante. Mga ka-viewer. Nakita mo. Pero ano? Yan na ice cream ko. May katantibaso na siya. Sakti para kandos ita ice cream da. Cheese kin mango ti kuha natin apo. Kama ice cream ata ni. Mag-bitin tayo ice creaman siguro ng guys. Eh. Nagsisinabat eh. Masarap. Masarap yung ice cream special. Ano na to? Dumatok ice cream. Kurangan na yung tatlo. Kayo. Kayo. Nasupas daw. Ito yung ang supas. Ang dapat supas. Sabi na aking supas sa aking asawa doon sa labas. Nag-auray lang ng malagtog sa kanya doon. Oh, Diko. Ready ka adventure. Dek! Tupas mo na. Ready ka adventure saan? Kaya na kami rita. Sabaw ang madami. Lesok, ay sopa. Ay, bigay mo kay daddy mo. Kaya mo muna doon. Ice cream mga adventures. Kanino to? Mali dito ako, ningan nga ibaga ka-Englishin. May kuka kung sa akin daw yan. Adan, Kaya daddy mo isulod mo kay diin. Mang mga ice cream sa Sabaw na lang lang. ay social ah. Kasta kami ka-social dito. Apo, re, kasano nakarikat ti panagbiyaw. Native nga manok isagsag pa mo. Ano man ti kwan ti napaboramon ka English. Thank you po Salamat. sa Sponsor. una-una, salamat po sa Panginoon at salamat po sa mga sponsors po natin. Bigay ko na lang doon sa kabila. Upas? Mga madam, mga sir. Hindi maging na. Kalahati ilang nakalahati. Kaya na Leo. Ay, thank you. Ang kutsara na. Thank you. Ang kutsara na. Kaya po, ito kiti Three Brothers. Nung kakabsat ko. Mga ka-English. Mga tati supas, macaroni, soup. Macaroni soup ya. English niya. Direk katawa lang ng nyok na yun. Katawan nun ka. Direk katawa ng nyok.
Madayan nyo, may ice cream dito nyo. Salamat nag-sponsor. Mag-uray ka, In English Carabao. God bless. Abang, makangal-ngal kayo pa yung Makangal-ngalak. No, nalunang. No. Ah, mas Gusto at Supat. sopas yung spaghetti. Yeah. Awan. Ay, manja mang mangan spaghetti. Sa ato'y supas, pikay kakwaak. Mayat mo, apang, pinakaluto na. Mayat. Mayat pa nakaluto na tito. Damata na pabringhom na. Eh. Ako naman ja nga mangan manja nga mga atila ko ako na. Iyaw. Oh. Natiti pambato itilaod na. Natin may site din Hilo ko ng GR. Mag-hilo ka GR, be. Yung hindi maubos, iuwi ninyo ha. Iuwi yung pansit, kainin nyo sa bahay ninyo kung yung hindi maubos. Hello, kanong mo kayo? Salamat sa nag-sponsor. Salamat. Nagmaiga mag-birthday no kastoy apo. Ada ice cream na, ada spaghetti na, pay Auntie pansit. birthday feeding program sa ato. Ay, feeding. Apo, tulo da lang ta ice cream ha, oran mga pangpanganan, basta makapangpangan lang dagiti ka barangay ko apo, basta ibutos da. Tuno to marayak to. Ice cream mo te? Mabenta yung ice cream mo kahit tag-gis? Kahit tag-gis, binibili pa rin nila. Pag-iyan yung... Oray no, 1 pieces na. Uwi mo man naman. Nahudin may mayon. Nahudin. Wait! Wait! What's that? What's that? Ice cream. That's ice cream? Hot or cold? Ice cream. No, choose one. Just one. Hot, cold. Hot cold. Makabandog. Jakayaton, Sky. Jakayaton. Ice cream is hot or cold? It's cold. What the taste of ice cream? Yummy. Sweet and? Dali ko na ni Donya na sumumpot na Ay, kaya. Kasali ka, reading program ti Umping niya? Doon na po kami sa ano nila. Spaghetti ko. Magkita ko. Hi, Sky. Ata ni Kaldira. Nagkampanya pa kami dere ang hindi magbutos. Ay, di ka nagbutas nila George mo magkikisan. Sa lapag dyan. Pag-iti mo na yung mga ka-English. Doon niya eh, kawaan pa kanu iskirin kami. Scream da. Uy, mabday dyan. Nagabay dyan. Awaan matita baka kakwanta. Dawa ka man ti ko ay kung tapat ka mo man na. Awan ti nakaod. Kakaod da. Damo pa sila. Kita nyo atin Damo pa sila mga bata dito, kagtigulang. Ay, dawata man ni Mariote. Kapay na naman ice cream man may. Ay, taay. Ikaw na. Hindi makatiisan siya talaga alimbasagan na Ikaw ka na. Ay, marigatan na Malamig. ko niyan. Ay, hindi. Doon na man iskaran. Ay, kamu ma-ice cream? Oh. Lumata ti ay sana. Salamat. Pansit nang be. Mayatay. Ula ng ice cream. Sino man ang kagayin mo? Tingnan. Uy, si Jumar na. Oy, Jumar! Uy, dali. Ay, matapon na.
Tukam Jumarit. Next, Jumar boy. Ano gusto mo? Spaghetti o ano? Mar? Ato natin ang ice cream. Huli ka ba? Wala ka ano? Wala ka Kamarites. Ay! Sino yan ka, Cloud? Kuya? Kacaman. Oo, Kuya Jumar. Saan si Tita Rosan? Saan si Tita Rosan, Cloud? Hindi masapo ato ice cream. Salamat kinapo Diyos tanan pa sa ating program tayo pa feeding dagiti ugdi. Kin salamat gayam kini ma'am. Iti kayo Nya je tawag na. Ay, iti Pa-birthday niya. pa-birthday niyo po. Kini belated happy birthday sir. Idi September 11. Pasensya gayam po tatami lang nga naiko ato ita medyo lit gamin iti sweldo iti ko iti YouTube po. Hanggang iti lang na po. Salamat kinapo Diyos. God bless po. Kayo magkasawa. Bye-bye.